Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sogoy. Taong 1957, Dagohoy, Bohol. Noong mga panahong ito, nakikitira si Sogoy sa bahay ng tiyuhin niya. Matagal na kasing hiwalay ang kanyang mga magulang, kaya wala siyang sariling bahay na kinalakihan. Sa edad niyang 17 anyos, 3 pamilya na ang kanyang pinagsilbihan. Lahat yon hindi naging maganda ang trato sa kanya, pero sa kabila nito nagtiis siya. Awa naman ng Diyos, nang makatungtong siya sa bahay ng tiyuhin niya, unti-unti nang nagbago ang kanyang buhay. Taliwas sa mga naunang pamilyang nag-alaga sa kanya, kakaiba ang pag-uugaling ipinakita ng mga ito. Sa kauna-unahang pagkakataon, nalasap niya ang pakiramdam na magkaroon ng sariling pamilyang nag-aalaga. Ayon kay Sogoy, na kung ano ang ibinibigay ng kanyang tiyuhin sa mga anak nito, ganun din ang ibinibigay nito sa kanya. Palagi rin siyang kasama sa pagkainan, kaya kung ano ang kinakain ng mga ito, natitikman din niya. Hindi rin siya batak sa trabaho, hindi katulad nung nasa bahay pa siya ng kapatid ng tatay niya, na halos hindi siya pagpahingahin ng mga ito. Kaya naman nang maranasan ito ni Sogoy, abot langit ang kanyang pag-iingat sa relasyong nag-uugnay sa kanya at sa pamilya ng tiyuhin niya. Akala nga niya noon, habang buhay na ito, pero hindi pa pala. Nagsimula ang kanyang karanasan noong magkaroon ng karamdaman ang panganay nitong anak. 3 buwan pa lamang ang nakakalipas magmula nang pumasok ang taon, kaya medyo nakakaranas pa sila ng kagipitan pagdating sa pera. Pero dahil sa pagmamalabis ng tiyuhin niya, hindi ito nagpapigil. Ipinakita nito sa kung kani-kanino ang anak niya para lamang magkaroon ito ng ideya sa sakit na bumalot sa katawan nito. Maging sila man kasi, hindi nila mawari kung ano ang iniinda nitong karamdaman. Basta kapag hapon, nagsisisigaw yon na parang nasisiraan ng bait, tapos kapag madaling araw, napakataas ng lagnat nito. Bumabalik lang din sa normal ang temperatura ng pinsan niya kapag sumasapit ang 6:00. Noong una inakala nilang napasma lang ito sa trabaho, pero hindi ganon ang nakita ng albularyo. Wala itong eksaktong sakit na sinabi sa kanila, pero ayon dito, mas mainam na ipakonsulta nila ito sa mas nakakaalam. Kaya nang marinig ito ng tiyuhin niya, isinama siya nito kung saan-saan para lamang mapatingnan ang pangalawa nitong anak. Siyempre, di naman yung tinanggihan ni Sogoy dahil alam niya na responsibilidad niya ito. Ang kaso, sa loob ng 1 linggong paghahanap ng mahusay na manggagamot, bigo silang makakita ng kahit isa. Habang tumatagal din ang kanilang paglalakbay, tila bang mas lalong lumalala ang karamdaman ng pinsan niya. Dala ng pag-aalala, imbis na magpatuloy sa paghahanap, ipinakita yon ng tiyuhin niya sa mga espesyalista. Ang naging bunga, namatay yung pinsan niya, tapos nasimot pa ang perang hawak-hawak nila. Dahil dito, napilitan silang bumalik sa kanilang pamamahay ng may pagsisisi at pagdadalamhati. Yung tiyuhin niya noon, hindi na gaanong nakakapagsalita. Gawa ng alam niya na sarili nito ang sinisisi buhat sa pagkamatay ng pinsan niya. Pagka-uwi nila ng bahay, agad na pinaglamayan ang bangkay. Marami ang bumisita para makiluksa, kaya kahit pagod na pagod siya, wala siyang naging pahinga. Ayos lang naman yun para sa kanya dahil unang-una, hindi siya pinilit. Sarili niyang kagustuhan ng pagsilbi para naman kahit papaano, maipakita niya rito ang pagmamahal niya. Sumapit ang 5 lamay. Normal pa rin naman ang lahat. Ngunit pagtungtong ng gabi noong mismong araw, unti-unti itong nagbago nang dumalaw ang albularyong itinuro sa kanila nung unang manggagamot na kanilang napatingnan. Yun nga lang, yung pumunta sila sa bahay nito, hindi nila yun naabutan.
Hinanap nila yon ng tiyuhin niya pero walang makapagturo sa kanila. Kaya naman nang makita ito ng tiyuhin niya, bigla itong nakaramdam ng matinding galit. Walang pagdadalawang isip nitong sinugod ang matanda habang sinisigawan ng kung ano-ano. Kesyo hindi nila yon tinatanggap sa lamayan, wala itong silbi at kung ano-ano pang masasakit na salita. Ngunit di pa man yun nakakatapos sa pagsisigaw, nakita niyang umihip ng dasalang matanda sa daliri nito bago nito yun ilapat sa bisig ng tiyuhin niya. At sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang itong tumahimik. Marami pang sinasabi ang tiyuhin niya noon, pero nung tumama ito sa braso nito, tumigil ito ng sa hindi malamang rason. At dahil sa pangyayari, dito na mahinahong nagsalita ang matanda. Huwag mo akong pagbalingan ng galit mo dahil ikaw ang nagkulang. Hindi ako alipin ng mga tao sa baryong ito, kaya wala kayong karapatan na kwestiyonin ang mga ginagawa ko. Ang nangyari sa anak mo ay hindi natin kagustuhan, kaya magdahan-dahan ka. At alam mo, kasalanan mo rin naman kung bakit siya namatay ng maaga. Sa sobrang pagkadesperado mo, ipinagkatiwala mo ang buhay ng anak mo sa kapwa mo taong mangmang sa lihim na aral. Yan ang pagkakamali mo. Galit na wika ng matanda rito. Nang marinig naman yon ng tiyuhin niya, bigla itong nahimasmasan. Nagpatuloy pa rin yun sa pagsasalita ng kung ano-ano, subalit habang ginagawa niya ito, parang may kung anong dumagan dito. Sabi ng matanda, kapag patuloy pa itong magsasalita ng mga hindi niya nalalaman, ibabaon siya sa lupa ng espiritong nakaakbay sa likod niya. Mariin din itong inilahad, hindi niya yun pipigilan kaya nakasalalay ang buhay niya sa kanyang sariling desisyon. Matapos itong mailahad ng matanda, agad naman yung tumahimik. Minabuti nitong pakinggan ng lahat ng sinasabi ng tiyuhin niya hanggang sa unti-unti na itong napapaluhod sa sahig. At nung hindi na nito makayanan ang bigat ng kanyang dinadala, tsaka pa lamang ito tumigil sa pagsasalita. Pagkaraan ng ilang minuto, nang maging kalmado na ito, nagdesisyon itong humingi ng tawad. Agad naman yung tinanggap ng matanda, gawa ng ayon dito, wala naman yung kasalanan sa kanya. Ipinagbigay alam na rin ito ang rason kung bakit personal itong pumunta sa bahay nila. Ayon sa matanda, kaya siya napapunta ay dahil sa nalaman niya na biktima ng isang natatanging uri ng aswang ang anak nito. Tinatawag nila itong lahi ng buhi dahil sa kakayahan nitong mabuhay ang mga pumanaw na. Dagdag pa ng matanda na anumang oras mula sa sandaling yon, mabubuhay na ang bangkay na pinaglalamayan nila. Kaya kailangan nilang magdoble ingat. Kapag mataong walang albularyong naroon sa lamayan, posible itong makadamay ng iba. At ang mas malala pa, makakatakas sa kanila. Dagdag pa ng matanda na mayroong matibay na dahilan ng mga buhi kung bakit nito binubuhay ang mga namamatay nilang biktima. Una, kargo ng katawan nito ang mga bertud na binubuhay nila. At ikalawa, kailangan nila ito para makalikom pa ng ibang mga biktima. Mapaminsala ang lahi ng mga buhi pinuno sa kadahilanang ang kinakain lang nito ay purong laman loob. Dalubhasa din ito sa paglikha ng mga bertud na kanila namang ipinapasa sa mga supling ng angka nila. Tama kayo nang narinig, hindi likas sa mga buhi ang pagiging aswang. Pinapasa-pasa nila ito para patuloy na umiral ang kanilang angkan. Wala ring kakayahang tumutol ang kaanib ng lahi dahil kapag hindi nila tinanggap ang bertud ng buhi, hanggang 17 taon lang ang itatagal nila sa mundo. Pero kapag tinanggap naman nila ito, posibleng umabot ang kanilang edad ng hanggang sa 200 taon. Mariinding inilahad ng matanda na ang labi ng anak ng tiyuhin niya ay kasalukuyan noong nagtatanga ng 10 bertud ng lahi.
Napakahalaga ng bilang na yon sa angkan dahil ang bawat bertud ay meron ng nakatadhang tagapagmana. Matapos naman nilang marinig ang tungkol dito, lahat sila ay hindi maiwasang mag-alala. Maya-maya pa, nang bawiin na ng matanda ang usal nito sa tiyuhin niya, agad naman itong pinaalis ang mga taong kasalukuyang nakikilamay. Hindi nagtagal, nang sila na lamang ang natira sa loob ng bahay, tahimik silang nagmasid at nakiramdam. Walang imikan, pero lahat ng naroon may hawak-hawak na armas kung sakali mang bigla itong bumangon. Nakagapos na rin ng lubid ang kabaong para hindi basta-bastang makakalabas ang bangkay na nasa loob nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, hindi na nila napansin ang bilis ng pagtakbo ng oras. Kalaunan, nagulat na lamang sila nang biglang binalot ng kadiliman ang bakuran. Una itong napansin ni Sogoy, kaya bago pa man dumilim ang loob ng lamayan, kumuha na siya ng mga lampara. Pagbalik niya habang dahan-dahan niya itong sinisindihan, may naririnig na silang mga ingay na nagmumula sa kabaong. Hindi nila mawari pero parang sa loob nito merong kumakatok. Maya-maya pa, may narinig na silang nagsalita na katulad ng boses nung pinsan niyang namatay. Kahit alam nilang wala na ito, hindi maiwasang makumbinse ng mga kapatid nito na yon ay buhay pa. Halos makailang beses din nila yung sinubukang lapitan dahil sa paulit-ulit yung nagmamakaawa na kalagan ang lubid sa kabaong. Pero nung marinig yon ng albularyo, binalaan sila nito na huwag gagawin ang kanilang mga nais sa kadahilan ng sa oras na lumabas ang nilalang na yon, hindi ito magdadalawang isip na sila ay patayin. Dagdag pa nito na, kahit ano ang marinig nila, sumunod sila sa napag-usapan. Nang marinig yon ng pamilya, pilit naman itong sinunod ang babala ng matanda. Yung ibang mga pinsan niya, dahil sa sama ng loob ng albularyo, nagdesisyon ng lumabas sa lamayan. Mas pabor naman yun para sa kanila, gawa ng hindi nila kailangan ng mga taong walang matibay na paninindigan. Bukod sa makakasagaba lang ito sa kanila, posibleng mamanipula rin yun ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas sa paglabas ng mga ito, nawasak na ang dingding ng kabaong. Lumusot na rin dito ang kamay ng nilalang, kaya nang makita nila yon, sinubukan nila itong lagyan ng tali. Ang kaso napakahirap nitong gawin dahil sa mga takot na namumutawi sa kanilang katawan. At kahit gusto nila yung pigilan, parang nagkukusa ang kanilang mga sarili na panghinaan. Bagay na naging daan upang magawa ng nilalang na yon ang mismong plano nito. Paglabas nito ng kabaong, bumungad sa kanila ang pinsan niya na may maputlang balat kalakip ng mga nangingitim nitong mga ugat. Naninilaw din ang ngipin nito, tapos yung mga mata nito lumuluha ng dugo. Gumagawa rin yun ng kakaibang ingay na halos manuot sa kaibuturan ng kanilang mga kaluluwa. Ayon kay Sogoy, ingay pa lang ng nilalang na yon, pinanghihinaan na sila. Sa sobrang takot nga niya, di niya halos noon maramdaman ang kanyang mga paa. Mabuti na lang, malalim ang kasanayan ng matanda, kaya nung masipat nito ang nilalang, hindi ito roon nagdalawang isip na lumapit. Matapang itong nakipagbuno hanggang sa maihipan niya na ito ng mga buhay na kataga. Pagkatapos naman yung gawin ng matanda, bumunot ito ng kutsilyo sa tagiliran sabay hawak sa dalawang kamay ng nilalang. Pagtarak niya ng kutsilyo sa mga palad nito, nag-usal ito ng mga engkantasyon na halos ikabingi nilang lahat. Nang magawa na yon ng albularyo, bigla na lamang lumuhod ang pinsan niyang patay na. Hindi na ito gumalaw, pero nakakapag-angil pa rin ito. Nang marinig naman yon ng albularyo, agad niya yung inupuan sa harapan habang kinakausap gamit ang kakaibang dialekto. Sumasagot naman ang nilalang, pero ang problema, hindi nila ito maintindihan.
Makalipas pa ang ilang minuto, tumayo ito at nagpaalam sa tiyuhin niya. Kukunin ko ang mga bertud sa loob ng katawan ng anak mo. Yung mga kapatid nitong walang lakas ng loob na manood, pwede nang lumabas. Pasensya ka naman, pero kailangan ko itong gawin. Hindi po pwedeng ilibing natin ang kanyang bangkay na kasama ang laso ng katawan niya, dahil kapag ginawa natin ito, para lang din nating hinayaang mamatay ang kanyang kaluluwa. Huwag kang mag-alala. Pagkatapos nito, maililibing na natin siya ng mapayapa. Wika ng albularyo. Nang marinig yon ng tiyuhin niya, tumangulang naman ito. Hindi na ito nakapagsalita, buhat sa dami ng nangyari noong gabing yon. Di nagtagal, bago simula ng matanda ang pagkuha sa bertud, napansin niyang walang nanatiling kapatid nito. Sa mga oras na yon, tanging siya, yung tiyuhin niya, at yung matanda ang naroon. Di naman niya yun gaanong pinansin, dahil sa isip-isip niya, mas mainam nang may manood kesa lahat sila aalis. Maya-maya pa, nang maihanda na nito ang kutsilyong gagamitin, agad nitong sinaksak ang dibdib ng bangkay. Para lang ito noong humihiwa ng baboy, ang kaso hindi baboy ang nasa harap nito, kundi katawan ng tao. At hindi lang basta katawan, bagkus ay katawan ng isang buhay na bangkay. Paghiwa naman ng matanda sa tiyan, agad na lumabas ang parang mga maliliit na itlog na binabalot ng isang makapal na supot. Kulay berde ang supot na yon, tapos sa loob nito, mapapansin mo ang isang bagay na nakalutang sa gitna. Para itong bato na kapag pinisil mo maghihiwalay, pero kapag binitawan mo, nabubuo ulit ito. Ang mas nakakamangha pa, may mga naririnig silang tinig sa loob ng bagay na yon na parabang nang uudyok sa kanila na buksan ito. Ngunit ayon sa matanda, hindi nila ito pupwedeng buksan dahil sa sandaling makalaya ito, sapilitan itong papasok sa kanilang katawan. Hindi mabubuhay ang bertud ng buhi sa mga ordinaryong tao na walang dugo ng kanilang lahi, pero makokontrol nila ito ng 1 linggo. At ang mga araw na yon, sapat na para makabalik sila sa kanilang pugad, para makalapit sa totoong magtatangan sa kanila. Napakamapanganib makakita ng ganoong bertud dahil anumang oras pwedeng mabago ang sitwasyon. Ito rin ang rason ng matanda kung bakit walang kahit isa sa kanila ang pinahintulutan nitong humawak doon. Nang marinig naman nila ang tungkol dito, hindi sila nangahas na humawak nito. Maging sila man kasi, aminado na nakaramdam ng takot buhat sa mga bagay na kanilang narinig. Pagkakuha naman ng matanda sa 10 bertud, kusa nang lumupaypay ang katawan ng pinsan niya. Ayon dito, na dahil sa pagkawala ng mga bertud na binubuhay nito, kung kaya't wala ng rason pa para kumapit ang masamang espiritong nagpapakilos dito. Pagkasambit naman ito ng albularyo, inutusan sila nitong ayusin ang kabaong habang ito ay abala sa paglalagay ng bertud sa mga garapong may selyo. Ilang minuto pa ang lumipas, nang matapalan na nila Sogoy ang kabaong, agad naman nilang inilagay doon ang katawan. Pagbalik ng mga kapamilya nila, nadatnan nitong nasa ayos na ang lahat. Yung matanda naman noon, nanatili sa tabi ng lamayan habang isinasaayos ang mga lalagyan ng dala-dala nito. Hindi nagtagal, bago pa man lumalim ang gabi, inutusan sila nito na dalhin na sa sementeryo ang bangkay. Kailangan na nila itong ilibing. Gawa ng kapag nalipasan pa yon ng ilang oras, mangangalingasaw na ang amoy nito. Mabilis na agna sa mga nasumpang bangkay ng tao. Kaya kahit labag sa loob ninyo na ilibing ito sa ganitong oras, wala kayong magagawa. Tayo na, habang hindi pa masyadong malalim ang gabi. Wika ng albularyo. Nang marinig yon ng tiyuhin niya,
Hindi na ito nagdahilan. Wala na kasi itong lakas ng loob na makipag-argumento ni magtanong buhat sa kanilang mga naranasan. Sa pagdating nila sa sementeryo, sumalubong sa kanila ang nakakabinging katahimikan. Wala ka halos ritong marinig maliban sa simoy ng hangin at huni ng mga insekto. Maya-maya pa, nang marating na nila ang paglilibingan ng pinsan niya, agad naman silang gumawa ng uka. 2 oras ang inabot nito dahil sa may katigasan noon ng lupa. Bandang 10:00 na rin nila ito nailibing at awa ng Diyos, wala na silang naranasan pang hindi kaaya-aya. Pag-uwi ng pamilya, marami silang pinag-usapan. Habang abala sila sa kanilang mga ginagawa, dito na rin may hinahong nagpaalam ang matanda. Bago yun umalis, nag-iwan yon ng mga babala. Nangako rin itong dadalaw sa mga susunod pang araw para masiguro ang kanilang kaligtasan. Sa mga ganitong pagkakataon, delikado na pumunta pa kayo sa kung saan-saan. Natunugan na ng mga buhi ang ating ginawa, kaya sa mga susunod na gabi, magsisimula na ang kanilang pagmamanman. Pero huwag kayong mag-alala. Basta umuwi kayo bago mag-4 ng hapon, walang mangyayari sa inyo. Tandaan ninyo, kapag umaga mahina sila, kaya magagawa nyo pa rin naman ang mga nakasanayan ninyo. Mananatili ang ganoong sitwasyon sa inyo sa loob ng 1 taon. At pagkatapos nito, babalik na sa dati ang lahat. Magtulungan tayo para wala nang mapahamak. Wika ng matanda. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, mariin nila itong sinunod. Alam nila na para sa kanila ang abiso nito, kaya hindi nila ito pwedeng makaligtaan ni makalimutan. At sa pagsapit ng sumunod na araw, nagsimula na ang panibago nilang buhay. Hindi man sila sanay sa ganoong sitwasyon, pinili nilang maging matatag, alang-alang sa mga taong umaasa sa kanila. At dahil sa takot na noon ng mga pinsan niya, sa kanya na ipasa ang halos lahat ng gawaing may kaugnayan sa pagpunta sa bayan. Nababahala man si Sogoy sa mga pwedeng mangyari, nilakasan niya ang kanyang loob. Ilang araw pa ang lumipas, naging madalas ang pagbisita ng albularyo sa kanila. Palagi itong nangungumusta, lalo na sa mga nararanasan nila tuwing gabi. Ayon sa tsuhin niya, wala namang kakaiba, maliban na lamang sa mga huni na kanilang naririnig. Dagdag pa nito na, unang beses silang nakarinig ng ganoong huni, kaya hindi nila maiwasang makaramdam ng matinding takot. Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman ito habang pabirong nagwiwika ng, "Yun na ang buhing sinasabi ko sa inyo. Kaya huwag niyong kakalimutan, bago sumapit ang gabi, nakasarado na ng maigi ang inyong mga tahanan. Huwag kayong mangamba, masasanay din kayo dyan." Dagdag pa nito na, hanggang doon lang naman ang kayang gawin ng mga buhi, kaya iwasan nilang mag-isip ng kung ano-ano. Magmula noong sinabi ito ng albularyo, hindi na sila gaanong nakakaramdam ng takot. Mas naging panatag na rin sila, gawa ng alam nila na hindi nila ito makikita. Dumaan pa ang mga araw, unti-unti na ring bumabalik sa normal ang kanilang sitwasyon. Yun nga lang, habang tumatagal tila bang nawawala na sa kanila ang mga nilalang na yon. Inakala kasi nila na nakalimutan na nito ang mga kasalanan nila, pero hindi pa pala. Buwan ang lumipas, pagtungtong ng anihan ng palay, tuluyan na nilang nakalimutan ang tungkol dito. Sa dami kasi ng ginagawa nila at sa sobrang pagod na kanilang nararamdaman, hindi na nila yon naisipan pa. Ayon sa kanya, na nung araw na gumagapas sila, makailang beses na niyang inabisuhan ng tsuhin niya na sila'y uuwi na. Ang kaso lang, dahil sa may mga nakausap ito, hindi siya nito napakinggan. Kaya kahit gusto na niyang umalis,
Napilitan siyang manatili sa palayan hanggang sa sumapit ang 5:00 ng hapon. Medyo madilim na noon ang paligid dahil makulimlim ang panahon. Hindi nagtagal, nang akmang papasanin na nila ang kanilang mga nagapas, narinig nila ang huni na gabi-gabing dumadalaw sa kanilang pamamahay. Napakalakas ng huning yun, pinuno, kaya nang marinig ito ni Sogoy, hindi niya maipagkailang kinilabutan siya. Tiyo, naririnig niyo ho ba yun? Pagtatakang tanong niya habang binabagtas nila ang daan. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, pabulong itong sumagot ng, "Oo, bilisan mo, Goy. At kahit na anong mangyari, wag kang lilingon sa likod mo. Marami kasing kumakausap sa akin kanina eh. Kaya nakalimutan ko tong problema natin." Pagkasambit nito ng mga kataga, mas binilasan nila ang kanilang lakad. Iniwan na rin nila ang mga kasabayan nila sa takot na baka maabutan sila nito. Noong hindi pa sila gaanong nakakalayo, may mga naririnig pa silang nag-uusap-usap sa kanilang likuran. Pero habang tumatagal, unti-unti nang nawawala ang tinig na yon. At nang mga lahati na sila sa palayan, pakiramdam nila silang dalawa na lamang ang naroon. Si Sogoy noon, halos di na makapagsalita, habang yung tsuhin naman niya panayang ginagawang pagmamasid sa buong paligid. Wala na rin silang imikan hanggang sa marating nila ang bahay ng kanilang sinakahan. Pagdating nila sa lugar, nagpasya ang tsuhin niya na wag na munang kunin ang parte nila. Bukod sa matatagalan ng hatian, posible ring makauwi sila na malalim na ang gabi. At dahil sa kanilang mga naramdaman, alam nila na hindi yun pupwede. Pagkarinig naman ng kanilang amo sa nais nilang mangyari, sumang-ayon lang naman ito. Kung isipin, mas pabor dito ang ganoong sitwasyon dahil kaya nitong bawasan at dagdagan ang ani na kanilang nakuha. "Sige, Manoylino. Kayo pa ba? Malakas kayo sa akin. Mag-iingat kayo pa uwi at agahan nyo na lang bukas." Wika ng amo nila sa tsuhin niya. Matapos ang pag-uusap ng dalawa, agad naman silang umalis. Paglabas nila ng bahay nito, halos tumakbo na sila, makauwi lamang ng bahay. Isipin ninyo, kahit purong kabahayan ang kanilang dinaraanan, ramdam na ramdam pa rin nila ang presensya ng mga nilalang. Hindi yun humahabol sa kanila pero nakabuntot ang mga ito. At anumang oras pwedeng-pwede na sila nitong sunggaban. Mabuti na lang, tanging panakot lamang ang nagawa nito sa kanila. Pagdating nila ng bahay, agad din naman nawala ang kakaibang pakiramdam. Nang maisarado na nila ang pinto, doon pa lamang sila napabuntong hininga. Nagsimula na ring mamutawi ang takot sa kanilang mga katawan, kaya hindi na sila gaanong nakakapagsalita. Makalipas pa ang kalahating oras, nang kumalma na ang kanilang mga nararamdaman, dito pa lamang nila nailahad ang totoong nangyari. Akala nila ligtas na sila noon, pero pagkatapos nilang magsalita ukol dito, nalaman nila na hindi pa pala nakakauwi ang asawa ng tsuhin niya. Kasakasama nito ang bunso nitong anak, na ayon sa mga pinsan niya, sumadya ng baryo para makipag-usap sa kapatid nito. Humihingi kasi yun doon ng tulong, gawa ng hindi na nito makayanan ang mga pagpaparamdam. Pagkarinig naman ng tsuhin niya ng tungkol sa bagay na yan, di na ito nagdalawang isip na lumabas. Dala ng pag-aalala ni Sogoy, sumunod na rin siya. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nila ang baryo. Kaso lang, nang makausap nila ang kapatid nito, inilahad nito sa kanila na kanina pa yun umuwi. Bandang 4:00 yun umalis, kaya hindi po pwedeng di pa ito nakabalik sa kanila. Nang marinig naman ng tsuhin niya ang sinabi nito, doon na yun nagsimulang mag-alala. Sa puntong yun, parang nasisiraan na ito ng bait. Kung saan-saan na kasi ito naghahanap,
na parabang nagbabakasakali ito na makikita niya roon ang kanyang kinakasama. Maya-maya pa, nang marating nila ang talahiban sa labas ng baryo, dito nila nakita ang tiyahin niya na naglalakad na parabang wala sa sarili. Mula sa malayo, inakala nilang normal ito. Pero nang malapitan na nila ito, bumungad sa kanila ang itsura nitong katulad ng pinsan niyang muling nabuhay. Sa sobrang pagkagulat nilang dalawa, napaatras sila at napadistansya. Hindi nila maisip noon ang kanilang nakita, pero isa lamang ang kanilang nasisiguro. At yun ay, huli na ang lahat para sa mga ito. Paglayo ng mag-ina, napaluhod na lamang sa damuhan ang tiyuhin niya. Tulalang-tulala na rin yun at parabang gusto na nitong mamatay. Hindi naglaon nang may maramdaman si Sogoy na mga nilalang napapalapit. Sapilitan niya yung hinila. Mabuti na lang may madamong bahagi sa kinaroroonan nila, kaya nakapagtagpo sila. Pagkubli nila rito, kitang-kita nila kung papaano lapain ng mga nilalang ang mag-ina. Dito rin nila nasilayan ang totoong wangis ng mga buhi. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, dalawa ang buntot nito, tapos may pakpak itong hindi gaano kalaparan. Para ring sa paniki ang kanilang mga wangis, tapos binabalot ng makapal na balahibo ang buo nilang katawan. May nakakasuka rin yung amoy at meron itong mahabang dila na palaging nakausli. Pagsikumpulan ng mga ito sa tiyahin at pinsan niya, walang habas nilang binuksan ang katawan nito. Pagkalat naman ng dugo sa paligid, nakita nila kung papaano nito kunin ang tumitibok nitong puso. At nang makuha na ng mga nilalang ang kanilang mga pakay, dali-dali yung umalis. Iniwan nito ang labi ng mag-ina sa parte ng damuhan kung saan nila ito napatay. Akala noon ng tiyuhin niya maililibing pa nila ito, pero pagdating nila sa lugar na yon, kumpul ng abo ang kanilang nadatnan. Magmula noong mga oras na yon, naging palaisipan para sa kanila kung ano ang nangyari. Naitanong din nila yon sa matanda, at ayon dito, isa lamang ito sa mga abilidad ng kinakatakutang lahi ng mga buhi sa Dagohoy, Bohol.